Oh, ay, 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 ay. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is October 28. Pakita tatatilo nagkikipar kita yun. Hindi kita magsapatos it miril. Oh, time check ko alas 6 ha. Daw na ito mga classmate ato nag-PRS. Kapag kaya na ano, makapasangil kita yun na baga paglibot-libot. Labot lahat ito na ito na baga pamuro. Gintagang gihapon kita hin assignment nga mag-document. Makaglibot-libot. Oh, din nira didi ha. Kadi mapahit kita. Malurelaxing nga baton. Ayan amati sugad luwat kita ni merkado. Binobriyan ni rongon ni. Alas 4 pa lang kami. Ay, bongga. Hindi para di mapasok, diba may mga lakat. Kubla ka mo mga alas 7. Baso ka dito. Kakadi kita hamay. Kampusan to ha. Siguro baga gintuyo ininit panahon. Bita pa. Buwas mo doy. Sitting pretty ka lain. Wow. Di pag entrada itong sementeryo. May na natin nakita na kasagabay. Pawa din ang balayan. O hinayak. May dito mga tao yun pagod. Oo, di ka rigsig dun nga kung nangingistambay, di na nananarbaho. Napahuway itong, bali man robot. Di ba? Yung bibira, nagsasanhuan nila didi. 2025, time check po doy. Pakita tatatilo nagkikipar kita yun. Di kita magsapatos it miril. Yung ba itong tunyo? Time check ko alas 6 ha. Oh, alas 6 kaya amon sering alas 6. Oh, yan ang matisulod kita taton opisina. Naka-opisina na. Hindi rin naka-opisina. Working visa na kita budoy. Ologod ko laki. Makorean na tat. Kuan. Tat kalakat. Daw na ito mga classmate ato nag-PRS. Wala din ni Aris. May Aris. Kasulod na niba. Yes. Nagkasulod na niba. Wow, tirugili. Man ha. Okay, kinukiran kita yan abo dito at paglakat. Gido, Ma'am Jill. Ano ba yun? Kaya kakulog pa na aga. Aram ka mo. Apakito kita merkado, gino baga nagnilaw ma. Kinita kita ng karinderiya. Kuwan, marasa ang Bicol Express. Gino buli kami damat ngayon hipon nga biga. Nalimot kita pag tumardayon. Wala ka buli kay may dagihapon ang beans. Ano ka pa hiton? Anonim. Oo. Ano yung kukanta na yun eh. Budoy. Bagay incredible look budoy. Malok si man kita doon baga kumano baga kinunanin kita yan ano. Siyempre sano naton baga ano man taton mga buruhaton kada aga kada adlaw ito niyo paggagawas ito nahapitan nga diyan baga pasalamat ba sharing pa put God first ko no in everything you do. Oo. Kapag kaya na ano, makapasangil kita yun na baga paglibot-libot. Kay ito na aton na baga gintagan man kita gihapon ano, labot lahat ito na aton na baga pamurot. Gintagang gihapon kita hin assignment nga ipakita ano, mag-document. Oo. So makapasangil kita. Good morning sir. Ay, shout out sa iyo. Gido kada mo nga ako yan na din eh. Ay, gimpa kong kwanta. 32. Natatindas da, yun itaga. Hello, sang Yes, good morning. Ha? Oh. Di papakita tala ha. Sharing pa. Makaglibot-libot la kita ini. Makaglibot-libot. Din nira didi ha. Ang mga kababayan ini nga naka-assign di diha plaza, mga senior citizen.
Morning. Didi oh. Nagpapatsarang itong mga pula. Di ma. Oy mo pengaga. Makapasangilak na baga pag. Ini Anton, uray kape. Oh, ha? Waray kape. Kadi mapayat kita. Malurlaksi nga baton. Puro pa nga sa istyon. Oh, ano yan, makikita kan kita. Dapat ikaw nagtitimplet kape. Pag-attendance na day. Oo. Nakakaduha ngayon natin dance. Oo. Nakakaduha ngayon pagkukuhanan niya. Kita din yung maagi. Ayan, amati sugad luwad kita ini merkado ano. Okay, may daghihapon lakasayin nga di. God is good talaga all the time. Kami kailangan huray kain wow. Huray tayong sugad. Diba? We have to appreciate kahapon every little thing. Hindi lang little thing. Kaya ako din malalamay nga in wow. Mga disugad kita sulod di manira. Igin kuha ni nira ulo ako doon. Hindi kita gud mo baga makakagbinuhat buhatin pasensya na ano. Oo, Ma'am Jill, pasensya na. Makulog gud talaga tatil. Pero adin nira man. Binabrihan ni nira ni. Very big welcome. Vlogger. Direct vlogger. Bubur malabag la kita. Oy, mapayngagay man na. Gidaw ano. Adhiraw. Oops. Alas 4 pa lang kami. Ay, bongga. Kaya para di mapasok, diba may mga lakat. Amon iyo kontrol temprano Pero at niyo. least diba 4 hours. 4 hours. So, tubtub la ka mo mga alas 7. Baka suga dito. Kay mga bisit, mga iba labi ng mga nana. Yes. May nangingiskwila. Oo, amo na. Oo, At nagkuro agad man hira, nagsarabot hira nira oras. Oo. Di na, nag-attendance na hira. Oy, shout out sa iyo. Ay, mapingaga. Logo doon, no. Temprano nga haw ka mo. Magpapaslan kayo Dubai. Okay, anay, dilamaya. Ay, oo, anay, dilamaya. Oo. Kawadera. Nagpapatsarang yan at mga pula. Oy, ano ka? Justin. Oo. Binoto nga na yung kita yung kuhan, medisina. Oo, ang iga doon man. Ang kuhan ito, ang sharing pa. Ang panmalakasan. Para kay niyan, may dapat natin imbitasyon niyan. Kanang alas kuhan, alas 5. Kanang Sinta Diyos. St. Jude. Oo, pampalakasan na ito. Para pag kumbaga pagtanggal na ito ulol niyan kita kamiracle ito niyan kaya mapagati kita kan St. Jude makadi kita di diyan makakuhan liwat makadi kita hamay Campo Santo ito atong lainin baga di kita kinukuryan gudak talaga pagbuhat siguro baga gintuyo ininit panahon nga bita pa buwas budoy masiting pretty kalain wow. Okay dah, ni kalau pinanigur pag pinanmorot. Adi naman kita ano kasain. Oy, mapingaga, tabi apoy. Tabi apoy. Wari ko dara. Tutak motor. Ay lapad sa pagkita ta.
Di pag entrada itong sementeryo, may na natin nakita na kasagabay. Di manira. Nag-attendance na ka mo? Wari pa pasingan niya no? Ha? Wari pa kani pag-attendance? Wala pa. Dito plaza, nag-attendance naman. Hindi ni waray. Wari pa. Sige, mati ka. Tuwira sa ko. Oo. Oy, sa to. Oo. Di kita sangkay. Di kita direct makalusad. Nahubog taktil. Yan tinai. Tinay. Oo. Wala nila ng trabaho ini. Baka sitting pretty lang ito nyo ha. Bakit at Inspector Gadget? Sorry ha. Okay, siyempre tibang ito nyo. Napaka-Inspector Gadget ini. At isang kay Aris, sorry taka-update kanina plaza. Actually nakadto niya kanina plaza, naninilig dito may amphitheater kaya ano. Makpagido ito amphitheater yan na konira gulpi. Okay, may party kagabi kanan koan. Kanan pasidungo gan mga kamistrohan ikapira nadat ka tuig upat. Baga may ditong mga sugad itong tanawan LGU. May dat mira mga pasidungog para itong mga kamaistrahan. Nga gamana, nag-attendance ka na? Wari pa ulpot nga ni ano. Isang kay Aris. Hay na ni ba? Ato dito. Adin, didi? Dito. Magsangkay kita ha. Sige. Proud ka pamilya. Oo, isang kay Aris. Maray ka mo, isang kay Aris. Alis, graduate dito. Nga kayo, mga sir. Di kita makakabuhat yan ha. Kaya til na hubag. Oo. Kinuko kaya nagpaglakat. Nahubag taktil. Makabulos-bulos kita itong sitting pretty. At ikaw dito. Tapos niyan malibot maliwat ako. Adto man ang kuwan ang balayan. Ay, picture na yun. Din ang balayan. Hinayak, bahay ka may deton. Mga tao yun pagod. Ini dito pag pagtawag may mga buong nito. Dapat magkuwang kaghihapon. Ano pa ito? Butas. Tapos ini idot na natagal na agian. Ay. Bal may sawa. Kasi ano din eh. Lagyan dito niya ng mabago. Ay na ring asa to naton layton. No time to explain. Anak ka dili nga balayan, gingkuha na. Lagat balayan. Iging kadto didto. Nawudadan tagiya pagpurot hanira balayan. Yung lugaringan nala. Hay na ni ba? Ani po loob. Pangkulot. Diba dito? May entrada no. Lagi Jumar.
Ay, ba nakalib? Uy, di man nga hindi didapit si Kuan, ano? O, hindi mana sidan. Di mana sidan. May da natong gihapon assignment. Alat assignment. May da nag-challenge sa aton. Pinapagbiling kitang ka-birthday ko. May da nga din ni October 13. Kakaptan ta dayon. Adi challenge accepted. May da din October 13. Kukuha ang ta dayon to niya sa out. Madudngan ta atong power of love. Wala ngayon yung mga nasidon. Ito na rin sa natin mo Lord, the let perpetual light shine upon them. May the rest in peace. Amen. Puros mga marsitaan din September, April 13. Igbos la Domingo. Super dog. Lo, masaya Superman. Ha? Sumakadilog kita ha kuan. Yan kay. Makadilog kita matago. Matago lot kita budoy. Ay kiwi. Ano ka nga? Para di rin baga sumiring yung bibinantayan ta. Okay. Nanig taas gyapon talong tiray. Sige. Klaro lang, no? Oo. Dama ka di kita lotan hakuan. Makadilot kita na plaza. Okay, kanina magihikuan sa Ryujin. Saring Panginoon ako nagdidikap ko ng plaza ha. Mano boy. Di kita dito may plaza. Di. Waray wantas ha. Hindi rin ahos. Hindi rin albating lat baga. Hindi rin yung baga kutob la puro. Ay. Di kita nakalusod kay injury. Baga. Di kita baga makasiring tub-tub line yung puro picture. Ini makikita niyo. Kita niyo mga taga DSWD. Di rin lang kutob puro picture. Nakiwa. Kunhino ka man nga nagbutang hindi ni. Karasan ni malmal lugo din nga bato. Itireton, inin nga yung buhat. As itong pagbutangan it nga bato dida. Parahit gabi, kung baga may damotor nga baga magpapaspas. Itireton nga baga may damag vertical. Durong ka mga manarahog. So mapasulod kita nga didi. Isusulod ta nga di. Iro mo may kalagin kukuskusan ni iro nga di di ka rigsig dun nga kung nangingistambay di na nananrabaho. Napahuway iton bali man robot. Di ba? Yung bibira nagsasanhuan ni Radidi. Kulit isang kaito niya merkado. Nga di kita merkado lot nga na ha. Mga bagakuan. Pero di ka rin siguro na nagdo-document kita. Yan na lining kaya di kita nakakipartatil. Di rin nakatupad ito. Oo. Kaya mana, tabi apoy. Nga di kita merkado liwat. Mamay kalay ito. Kasi kung pwede pinanlawan, Kung mamay kalay ito, may mga inabo sa paano. Ba daw di rin maupay. Kaya we are just only may da kuan. May da
May doon ng papapil. Oo, ay, daw mo kung tatagaron. Ba daw? So, hay na doon din yun. Nakan niya, no? Bay na ito na luyok. Tapos na yun din ni. Kumusta ka mo? Tapos na? Tapos na ka mo? Diri pa? Okay. Oo. Tapos na yun. Okay, ano yun sa rabot din niya ko alas 4. Kaya tiba din niya era. Terin pa no sa mga kaganap ko nira. Siyempre may da mga kabilinggan gihap. Congratulations! Tapos na hira. Tapos na ka mo. Hala, good luck. Tapos na hira. Congratulations. Ito na kita kuha na simenteryo. Oops, mapirma na ito nyo. Ano ito? Number 66 Tonyo. Ano ito? Anthony Garces. Di man. So nakapirma na kita, time out ano? Normal. Oops, ano ya? Whoop, woo. So bali amo yan na natin baga na yung mga kuwan kanan ano pa yun kanan third day hantupad ano. Baga siyempre kita dili kita perfecto nga tao, but as I always say, ano ka, respect is earned, not given na. So ay baga na-cross kita itong boundary. Ito na una natin ngayon, baga kuwang kita asya na takay. So may dia baga kuan la, pero anyway na-solve man, na-solve. Wala, sangkay Tonyo. Mo pingaga man na-solve man na no. Makuriliwat baka sukad ano. Anyway, tala siguro tala na again, this has been your friend from another stars. Siyempre ako yung magpapabili naghihap na iyosang kay namayukbo. Charot, yukbo ko doon ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Okay. Itinawag tayo loyo. Okay. I see